Hello mga kapasyal, for today's video papasyalan natin ang bayan ng Basista, dito sa Pangasinan na tinatawag nilang Baylimin Basista na may tagline na progresibong Basista. Dahil nga andito tayo mga kapasyal, tingnan natin ang park ng Basista kung gaano ito kalawak at kalaki. Maganda at malinis ang mismong park ng Basista, talagang pinaghandaan ng buong LGU ang mga dekorasyon at pylon nito at hanggang ngayon ay nananatili pa rin na nakailaw ito. At ngayon ang unang araw ng kafiestahan nila, maaga pa lang marami nang nasa park nila, mabata at matanda, talaga kita mo sa mukha nila ang golek at saya. 1 week celebrations nga ang kasiyahan dito sa Basista, March 18 hanggang March 25, 2023. 1 week celebrations nga ang kasiyahan dito sa Basista, March 18 hanggang March 15, 2023. At magaganap na nga ang the most anticipated, most prestigious and the most exciting part, ang Binibining Basista 2023. Tampok nga dito ang mga naggagadahan kadalagahan ng iba't ibang barangay ng bayan ng Basista. At marami pa nga tayong mapapanood, hatid pa rin yan LGU Basista at ating napakabait na si Mayor Jolly Resuello. Thank you for watching, please like and follow, bye for now.